mag-photoshoot para pang profile picture. Grabe na effort. What's up, Darb? What's up? Today, mag-photoshoot mi sa mong cousin. Siya ang photographer, ako ba ng photographer? Iyahay mi. Puli-puli dahil mi. So, first akong himuon is mag-shave. Kaya pila na ko ka-days pod, wala naka-shave. Then, mag-bike dahil mi dito sa unahan. Para mag-photoshoot. Let's go! Alam mi diri sa location kung asa mi mag-photoshoot para pang profile picture. Grabe no, effort. With my cousin. Hello there. Grabe ka silaw no. So mo na yung karon location. Then see you later. Alright. So mo na akong photographer karon. Photographer gani. Taran. Say hi to camera da. Tama nag-click. Basta mag-shoot kalas og film. Basta mag-photoshoot. Film. So sigurado daghan pag mga shots kay daghang shots, daghan po'y pilian. Ina naman siya. Mao may ingon ni Mayor. Oo. Lagi, nag-text lagi sa ko agay na. Karon murag maybe last nga kuan ni nga tawag ni nga location na dito nagbaktas sa dito. Amo tara bisig makakita mig mas gana nga kuan kay di namin mo kuan kay isa ra ka buok among bike nga gigamit kana nga bike kay nakita na ang lock. Then malang to siya mag-continue sa miog picture. Ha! Naisip nyo ba ang naisip ko? Magparto ko diha, magbalintong ko diha. Dili diha sagdan, kundi sa may kanang green. So, watch this. Sakit kay sa kamot ug sa ulo. Pero I think na fulfill na ko akong mission diha kay Duger kay bago pa mi diri gusto din ako magligid diha. Sakit kayo shit. Og shout out dahil kay Kuya Kaloy. Mo ni yung kwan nga shout out. Na naka sa Japan. Kuya Kaloy. Jig. Kung wala mo kailan ni Kuya Kaloy, Bisaya po na siya nga content creator. Nasa yang YouTube, I am super Kaloy. Pakita po ninyo sa Facebook. Vlogging. So, nahuman na dyan among trip. Karon nga day. So, paulit na kami. Tugnaw. Kasi tugnaw dyan. Namuti. Nagreklamo na sa pakong kasin kay ang iyang kamot ng gay. Nakalaga sa tugnaw. Pero, that was fun. Kapoy. Tapos namin kasugat nga hapon. Lantawa kang mag-same wag kilo mo kinitswasal na. That's why. See? Marami nila ka-polite diri. Nakauli namin pero kailangan na mo mga doog laundry shop kaya magkuha sa among dryer with my two cousins. Ciao. Nanay sa laundry shop pero nag-una ra akong kasi namiya pero dito ni Agi. So manguli na sabda. So, nakauli na kami tapos taon-taon magpahuwis ako tapos mag-edit na ako sa mga photos na among gi-photoshoot gay na para na profile picture sa Facebook. Di ba? Effort. Pero karon naman sab kay 2017 na ng pod. And this is my cousin Louie. Wala na siya nakauban kay nagdula na siya, addict na siya sa games. Yes. Editing time. Edit time.
mo na siya ang SD card na dili pod corrupted no. So ako lang isaksak siya sa syempre sa laptop sa akong cousin kay lag naman kaya akong laptop, my god. So let's get it on. So na ako'y napili na perfect kini. Tapos akong hinuon na tawag na pang cover photo. Okay, it's been hapit na sa year, wala ba change of kuan kani. So ako pa na siyang i-edit sa Photoshop. Kumain ako sa akong pag-edit-edit og uban pa nga mga ka bisi-bisihan daw ko na para malingaw akong una-una og sa maka-update pag ko sa akong profile picture og sa akong cover photo kay magpila na ka months, almost year. Oo. Ang dili day ang sa cover photo rin na hapit ng kuan kay sa cover photo ra ang hapit mo year siguro for sure. Pero ang sa profile picture is dili dito mahilig mag-update kaayo sa profile picture. Sa Instagram mahilig dito Instagram. Sa Instagram ra almost ambot kapila ko mag-post sa Instagram og mga photos ug bisag unsa ra kan. Basta mahilig kog food. Food is life. Food is life. Tapos, Kuya Kaloy, kung nakakuan ka ni, nakakita ka ni, shout out ka and Darb sa mga kinsa po nakakita ani nga video, pa-follow ko kay Kuya Kaloy or pa-add sa iya Facebook, I am Super Kaloy. Sigurado malingaw mo sa iyang videos. Yeah. So, mao lang to sa pagkakaroon ug see you uma pohon. Shit!